expertise, no? So sana magkaroon tayo ng pantay-pantay na pag-intindi patungkol sa surge. Ano ba talaga itong terminolohiya na ito? At aking i-discuss, no, yung surge capacity. Saka magbabahagi ako ng mga concrete actions na ginagawa natin para matugunan ito. So sana makatulong lahat ito. Ayan, so susundin ko tong outline na to. Una, gusto kong bigyang kahulugan kung ano ang ibig sabihin ng surge capacity. Susundan ko ito ng pag-discuss, no? Ano ba yung mga bumubuo? Ano ba yung component, ibang-ibang aspeto ng tinatawag natin na surge capacity? Pangatlo, yan yung pinaka gusto nating malaman. Ano-ano yung ating mga ginagawang paghahanda tungkol dito. At panghuli, gusto kong magbigay ng mga key messages, no, na gusto nating ibahagi sa ating partner sa media, sa ating publiko, patungkol dito sa topic ng surge capacity. Yan. So, ano ba yung surge capacity? So, i-distinguish natin ito doon sa matunog na terminology ngayon na surge. So, yung surge bilang isang terminology, hindi siya kompleto. Kumbaga, wala siyang katumbas sa medicine tsaka sa epidemiology. Pero yung surge capacity, so yung surge, dagdagan natin yan ng capacity. So ang surge capacity, yan, meron yan. Meron niyang katumbas na kahulugan. So yan yung ating pag-uusapan ngayon. So pag sinabi mong surge capacity, may dalawang ano yan, elemento. No? Unang-una dyan, yung dami ng mga kaso or pasyente. So ito yung concern natin. So totoo naman talaga ito. Dumadami na talaga yung numbers ng ating cases. Uh, yan yung sabihin natin sa Tagalog, dumadagsa sila, no? Ibig sabihin, pwede ring bugso, no? Pwedeng hindi lang yung numero, pwede ring yung gaano sila kabilis na pumupunta sa ating mga ospital. So yan yung importanteng binabantayan nga natin ngayon. Pero bukod dito, kailangan din natin tingnan yung capacity, kung paano natin i-handle, no? So ang trabaho natin ay siguraduhin na yun nga, meron tayong kakayahan, kapasidad na i-handle itong dami ng mga cases na pumupunta sa ating mga health facilities. So ito yung tinatawag na surge capacity. So parang sa isang ano lang yan, handaan, lalo na kapag may pagkain, kapag may pagtitipon, syempre binibilang natin yung kung ilang bisita yung darating kasi kailangan natin pagandaan, di ba? So sa ganon, kailangan natin maghanda ng sapat na pagkain, inumin, titingnan din natin yung mga tao na kailangan serve. Minsan, mga usher pa yan. Kailangan mong asikasuhin yung mga tao. Tapos, meron kang programa, di ba? Minsan, kailangan meron ka pang mga pabitbit, mga pabaon, di ba? Tapos, kailangan may contingency ka rin, di ba? Halimbawa, kulangin ka ng, ng pagkain dahil dumating yung mga tao na hindi mo inaasahan. Saan ka kukuha ng dagdag na pagkain? Halimbawa, nagkasayahan, nagkainuman, nagkaroon ng problema. So dapat meron ka ring plan sa security. So ganyan din yan sa surge capacity, no? Para matugunan natin yung surge capacity, kailangan handa tayo. Kailangan natin itong pagtuunan ng pansin, no? So doon sa pangalawang definition na nakikita nyo dyan sa screen, no? Merong diyang aspeto ng staff, no? Yung tao, supplies and equipment, mga kagamitan, structures, no, mga istruktura, physical facility. Saka yung mga tinatawag nating systems, no, karamihan diyan yung mga policy. So, etong surge capacity, sa totoo lang, nakapaloob ito sa isang polisiya na in-issue ng Department of Health nung isang taon pa, no, patungkol sa surge capacity. Kaya yung ating paghahanda sa surge ay dati pa natin 'to ginagawa, no. Magsimula pa lang na ma-report itong virus na 'to. So, kaya lang yun nga, laging na-appreciate ang surge capacity sa ospital, no? Pero ang mga prinsipyo ng surge capacity, nag-a-apply din yan sa ibang aspeto, di ba? Halimbawa, sa laboratory, kailangan may surge capacity ka para gawin lahat ng test na ibinigay sa'yo. Nakikita din natin yan sa One Hospital Command Center dahil dumadami na naman yung numbers of calls. So, kailangan marami kang call takers dyan. At syempre pa, kapag nanood ka ng TV, nagbasa ng dyaryo, dumadagsa na naman ang mga tao sa ating mga vaccination centers. So yung prinsipyo ng surge capacity applies also sa mga ganitong aspeto at sa iba pa mga serbisyo na ating ibinibigay sa health.
dahil wala namang humpay ang ating health services na binibigay. Kaya lang nga, siyempre nakatuon tayo ngayon sa COVID-19. Pero hindi natin pwedeng kaligtaan na marami ring ibang sakit na nangyayari na kailangan ding bigyan ng medical na attention. So yan po ang surge capacity. Para maging simple yan, pwede natin itong tandaan, itong framework na to. Ang tawag namin dito ay 4S. Dahil lahat ng mga aspeto ay nagsisimula sa letter S. So isa-isahin ko, no? Meron diyang space tsaka structure. Yan yung binanggit ko kanina doon sa definition, kung maalala ninyo. Meron din tayong staff, no? With an A, ibig sabihin mga tao. Pangatlo, staff, no? Yan yung logistics, mga kagamitan. At panghuli, special services at systems. So, idedetalye ko to bawat isa sa mga susunod na slides at habang ginagawa ko yun, banggitin ko na rin yung mga hakbang na ginagawa natin ah, tungkol sa ating paghahanda sa mga component na ito. Unang-una, sa aspeto ng spaces saka structures. Paano tayo naghahanda dito, no? Unang-una, marami na tayong idinagdag na mga ospital, no? Nagtalaga tayo ng mga COVID facility, nagdagdag tayo ng meron tayong mga modular facilities. Kailangan natin talaga ang space para paglagyan ng ating mga pasyente na may COVID, no? Pero ibang-ibang klase kasi yung mga pasyente natin sa COVID, no? So ang policy natin, sana yung ating mga mild tsaka yung mga walang sintomas, gusto natin na nasa facility yan, no? Pero sana nandun sila sa mga tinatawag natin na TTMFs, no? Tsaka dun sa mga ospital natin na level 1. Ang policy natin, yung mga moderate, severe, critical, sana yun yung bigyan nating prioridad na makapasok, matingnan at magamot sa ating mga level 3 facility, no? So nakapagbukas na tayo ng ibang ward, no? Yung ibang ward, halimbawa sa medicine, sa pedia, yung iba diyan ginawang COVID ward na. Marami na rin tayong nadagdag na beds, no? Nagdadagdag tayo ng ibang space, yung ibang area sa ospital, kino-convert yan into COVID ward, no? Para lang matugunan yung mga pagdami ng cases, no? Tapos minsan kailangan nating mag-put up ng tents, so tayo ay nakapaghanda na nito, na namamahagi din tayo at marami tayong naipatayo na quarantine facility na, no, sa pakikipagtulungan natin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Marami na po 'yan, meron din tayong mga hotel, no. Para na sa gano'n yung iba't ibang klase ng COVID, iba't ibang kaso ay nando'n sa dapat nilang puntahan base sa ating mga guidelines. Kasi ang number one talaga na cause kaya napupuno yung ating mga ospital ay marami dong cases na hindi naman talaga dong karapat-dapat, no? Kaya kailangan maganda yung ating screening, yung pagta-triage, no? Meron din tayong tinatawag na step down facility. Meron tayong mga facility na itinilaga, mga level 1 to na halimbawa, yung mga medyo magagaling na sa mga malalaking ospital, pwede na po ditong ilipat, no? Nang sa ganun makabawas. Kailangan nating improve din yung ating mga proseso sa emergency department, no? So, nai-improve po natin ito. So, dito sineset up natin yung triage area. Ito yung first step kasi, no? Bago ka pumasok sa ospital, dapat dito tinitingnan yung mga kaso. Tapos, nakakapag-establish na tayo ng tinatawag na one-stop shop, no? Ang nagpapabagal sa ospital minsan yung sistema ng pag-admit, no? Yung billing tsaka yung discharge. So kung ito ay magagawa mo sa isang one-stop shop, ilalagay mo na yan doon pa lang sa emergency department, ano na yan, mabilis na. Kaya yung iba, hindi na kailangang dumagdag pa sa dami ng iba pasok natin sa ospital. So mahalaga to. Tapos meron tayong mga proseso sa pag-screen tsaka pag-prioritize ng mga pasyente na kailangang i-admit. Tapos ngayon, yung mga hindi naman emergency, yung elective, yung mga makakapaghintay, ipagpapaliban muna yan, no? Yung mga operasyon na hindi naman agaw buhay, pwedeng pagkatapos na ng lockdown gawin yan, no? Tapos ngayon, yung outpatient services, pwedeng isuspend yan, no? Ipagpaliban, pwede namang ibalik yan. Saka ngayon, pinaiting natin yung telemed, kaya natitingnan na rin natin yung ibang mga cases sa ganyang mga pamamaraan. Ngayon dahil ang nagpapabagal din sa ospital yung minsan yung requirements sa testing, 'di ba? So ngayon napapabilis na natin yung sistema ng testing. Marami ng laboratory ang maaring gumawa tapos yung turnaround time mas mabilis na, no? Tapos ngayon
bago ka i-discharge, hindi na naman ire-require na kailangan i-test ka pa. Kaya dahil diyan, mabilis ka na dapat makalabas ng ospital or ma-discharge. Yung fast discharge of cases, yan, ginagawa na yan, no? Dapat mabilis yan. Minsan, marami pang requirements kasi, no? Minsan, kailangan ng iba't ibang financial aid. So, sa ating konsepto ng one-stop shop, no, meron na tayong mga malasakit center. Napabilis na niyan yung proseso, no. Minsan kasi ang problema yung billing, no. So, tinitingnan yung mga aspeto na yan para na sa ganun, mabilis na mai-discharge talaga yung mga pasyente. May resulta na hindi na kailangan ng resulta ng RT-PCR, tapos aayusin na yung mga billing concern, PhilHealth, etc. Tapos siyempre pinapaigting din natin yung ating mga referral networking system, no? Inter-hospital 'yan. Para nang sa gano'n, kung kailangan ilipat, puwede namang gawin, no? So, mas mahirap kasi maglipat ng pasyente, no, kapag nasa loob na. Kaya maganda habang kino-conduct natin, tinitingnan natin yung kaso, na ilalagay na natin sila sa mga pasilidad kung saan naaangkop yung kanilang kaso, no? Tapos, meron tayong mga nasisimulan na home care guidelines and protocols, no? Dahil may mga kaso naman na puwedeng sa bahay, na lang din, no? So, sa pakikipagtulungan sa mga medical societies, nailalatag na naman natin ito. So, ang goal kasi nito sa space structure, kailangan na hindi gano'n kadami ang ating pasyente sa ospital at kung meron man, sinisigurado natin na sila yung mga karapat-dapat na nandoon. At kung yung mga pasyente na ito ay kailangan nasa ospital, dapat nandun sila sa mga angkop na pasilidad, no? Sa iba't ibang klaseng facility. At inaayos din natin yung sistema sa ospital. Mayroong mga physical enhancement, yung iba dito sistema rin para yun nga mabilis yung turnaround time sa ospital. Para yung sa staffing sa tao. So ngayon nakataas ang code red alert. Ibig sabihin ng code red alert, lahat ng empleyado na kailangan sa ospital ay kailangan nasa ospital yan ngayon, no? So, kina-cancel natin ngayon yung mga leave, pwede na maipagpaliban yan. Yung mga non-essential training activity, saka na yan. Tapos siyempre, importante hindi lang sa number ng tao, yung kakayahan din nila. So, dine-designate natin dito yung mga personnel na may mga kaukulan training, no? So, nagbibigay tayo ng mga training sa infection prevention control para paano humawak ng mga COVID cases, pati yung sa iba't ibang pamamaraan ng paggagamot, yung treatment protocols sa tinatawag, no? So, importante yan. May mga trainings na binigay na, so minsan kailangan lang silang i-orient. Kailangan din natin bigyan ng mga provision yung ating healthcare workers, transportation, upward sila, di ba? Pero siguraduhin natin na sila nakakapasok, nakakauwi. At kung kailangan manatili sila pansamantala sa ospital, nabibigyan naman sila ng temporary shelter accommodation, no? So kapag sila ay na-infect, nagkasakit, syempre prioridad natin sila sa mga hotels, no? So nakikipag-usap tayo, may mga kontrata naman tayo sa mga hotel para ah, para magawa natin 'to 'no, sa kanilang benepisyo. Siyempre kada 2 linggo sila ay sumatalim sa testing 'no, para masigurado na sila ay safe at handa magserbisyo sa mga pasyente. At, kapag sila naman ay, nagka-COVID siyempre kailangan bigyan sila ng prioridad 'no. Kailangan bigyang atensyon dito talaga yung kanilang mga benefits, allowances, tsaka yung pagbibigay ng mga psychosocial services. Importante yung ano nila, yung mental health din 'no. Kailangan laging mataas ang moral nila, at nagagawan natin ng paraan para magawa nila yung trabaho nila na maayos. At ayaw natin na sila ay matatakot na hindi pupunta sa trabaho dahil hindi natin 'to naibibigay. Kaya ito ay isang prioridad din. Tapos tinitingnan din natin yung pangangailangan na mag-hire tayo ng additional health workers kung kinakailangan. So, ginagawa naman ito at patuloy na gagawin natin 'to kung kinakailangan. Siyempre lang kailangan 'to ng kaukulang mga budget. So 'yan yung aming, pinag-uukulan ngayon ng atensyon. Tapos yung sistema ng pag-o-augment 'no, kapag kailangan 'no, kailangan, makakuha tayo ng, mga health workers from one hospital to another, interregional din 'yan 'no. At kung kinakailangan, kailangan nating gumawa ng sistema kung saan made-deploy natin yung mga quick response teams. So ito yung mga sistemang binubuo natin ngayon kapag talaga sila ay kailangan. Yung mga nasa bakuna, puwedeng i-pull out natin yung iba do'n para makatulong sa mga
ospital lalo na kapag dumagsa na talaga yung mga pasyente. Pangatlo, yung staff 'no, ito yung mga medical supplies 'no, lahat ng mga kailangang, gamitin 'no, para sa, ah, pag-manage ng pasyente, ang ating PPEs, yung ating mga gamot 'no, yung ating mga antivirals, steroids, papasok na rin dito yung requirements sa, reagents 'no, sa testing, equipment 'no, yung, oxygen, lagi na pag-uusapan 'yan 'no, tapos yung mga high flow nasal cannula at kung ano-ano pa 'no. Tayo ay gumagawa rin ng emergency procurement, maraming beses na tayo nag-procure ng mga ganito, pero kailangan nating i-sustain 'no. Meron tayong mga agreements din with suppliers 'no, para masigurado na hindi tayo mauubusan ng mga essential medicines 'no. Tapos meron tayong, mekanismo naman na inter-hospital, interagency, and even interregional 'no, na para mag-sharing ng resources. Meron din tayong mga nakukuhang donasyon 'no, nakakapag-source out din tayo sa iba't ibang partners 'no. Tapos may sistema tayo ng pagta-track. So ngayon binabantayan natin yung, movement ng mga supplies 'no, kung gaano kabilis yung konsumo. Tapos, may mga level kasi na kailangan nire-replenish na o kaya ino-order na o kaya, sino-source out na. So ginagawa po 'to sa ngayon, stockpiling, tsaka po yung forecasting. So araw-araw tinitingnan natin yung healthcare utilization, sinisigurado natin na meron tayong, sapat. Pero kung sakaling kulangin, dapat may sistema tayo na binubuo. So yun po yung, aming ginagawa ngayon. Tapos yung warehousing, tinitingnan po yan, yung sistema diyan. At itong mga lahat na 'to siyempre kailangan natin 'to ng pondo. So kung kailangang, mag-allot ng pondo, ah, gagawin po 'yan 'no. At, yun tinutulak din po namin ngayon yung pagpapasa batas ng Bayanihan 3 'no. So mahalaga din 'yan 'no, para to make sure lahat ng mga pangangailangan natin sa staff ay, mapondohan. So importante 'yan. Pangapat, yung special services and system, 'no? So, meron tayong space, staff, meron din tayong mga sistema na binubuo 'no. So ngayon, ina-update naman natin from time to time yung ating mga algorithm 'no, kung paano itra-triage yung ating mga pasyente galing sa community, papunta sa mga ospital, galing sa level 1 hospital papunta sa level 3. Yan yung navigation na dapat nating gawin na maayos. Tapos yung patient flow pagpasok ng pasyente at pati yung ating pagma-manage ng iba't ibang klase ng kaso 'no, from mild hanggang critical 'no. Pinapaigting din natin yung ating infection prevention and control 'no, dahil talagang, sadyang nakakahawa ang, COVID. So, kailangan particular tayo dito. Araw-araw, mino-monitor po natin yung ating available beds, logistics, saka supply. Dahil dito nakasalalay yung ating tinatawag na healthcare utilization rate, 'di ba? So, mino-monitor 'to araw-araw, nire-report 'yan. So, ito yung pangunahin na tinitingnan 'no. Pero gaya nga ng sabi ko, yung utilization rate hindi lang 'yan sa available na or space. So, kailangan tingnan mo rin yung logistics, supplies, pati na yung mga human resource component 'no. Kasi, dito sa surge capacity hindi 'to ano, kailangan i-re-relate natin lahat ng aspeto. It's not only a matter of beds, dagdag ka nga ng bed, kulang ka naman sa tao, yung mga gano'n. O puwedeng may tao ka nga, kulang naman sa gamit. So, kailangan lahat ng mga pangangailangan na 'to ay, pinagtutugma-tugma natin 'yan 'no, para hindi tayo ma-o-overwhelm. Tapos yung paggamit ng PPE, may mga sistema naman diyan kailangan rational tsaka risk-based 'no. Hindi naman puwedeng ano tayo, aksayado. Tapos, 'yan, pinapaigting natin yung ating laboratory tsaka testing capacity at networking 'no, para sa surge ng mga ano 'yan, test 'no. Tapos, yung sa atin, problema sa kidney, yung mga may kidney disease, kailangang hemodialysis, may nabuo na tayong hemodialysis network para matugunan yung kanilang pangangailangan diyan. So may mga special services na kailangan nating isipin na kailangan nating ibigay pa rin 'no. Tapos siyempre yung referral system across different levels, mahalaga 'yan 'no. So ishi-share sa inyo mamaya ni Doc Det 'no, yung kanilang mga ginagawa sa One Hospital Command System, yung pagpapalawig ng ating telemedicine, yung ating mga emergency operation centers, tsaka hotlines, importante 'yan. Tapos yung, pagpapaigting ng ating mga partnership tsaka network doon sa mga additional requirements 'no.
Yun nga, ang objective talaga natin hindi lang bawasan yung mga pasyente sa ospital, kundi i-empower din natin yung ating mga pasyente, no? So importante rin yung pagbibigay ng mga tamang impormasyon sa kanila. Dahil yun nga, minsan sa maling impormasyon, nagdudulot ng pangamba yan. So hindi tayo dapat matakot. So kailangan natin mag-ingat, kailangan nating seryosohin ang Delta, pero bigyan natin din ng tamang impormasyon yung mga tao, no? Base sa kanilang estado, base sa kanilang pangangailangan, no? So kailangan i-guide natin sila sa buong sistema ng health system patungkol sa COVID. Pero syempre gusto natin yung prevention pa rin, no? So kailangan natin maglatag, no, sa pakikipagtulungan sa inyo sa media ng isang malinaw, no, na communication plan para hindi tayo puro takot, pangamba. Kailangan din nating siyempreng umasa na magtiwala na lahat naman ay ginagawa po ng ating lokal na pamahalaan, ng ating DOH, no. So gusto ko lang i-highlight itong mga punto na 'to, tatlong bagay. Unang-una, meron naman po tayong plano sa pagtugon sa pagdami ng kaso sa pamamagitan ng pagpapaigting ng ating tinatawag na surge capacity, na ito yung diniscuss ko kanina, no. Pangalawa, meron tayong mga hakbang na ginagawa, no, patungkol diyan sa aspeto ng surge capacity, yang 4S. So ginagawa po natin 'yan ngayon at ginawa naman po natin 'to kahit na isang taon, pinapaigting lang po at tinutuloy. At kung kailangan pong magbigay ng mga kaukulang aksyon, gagawin po natin 'yan, no. Pero tinitingnan po natin na ginagawa natin 'tong mga bagay na 'to sa iba't ibang levels, no. Hindi lang po puro sa ospital ang usapin ng surge, no. Yan ang last line of defense. Kaya mas magandang maging magaling tayo, epektibo sa ating mga strategy sa community level, no? Diyan pa lang, no? Tsaka sa system levels kung kinakailangan, no? So, all levels, importante yan na tingnan. Tapos, yun, kailangan i-exhaust natin lahat ng ating efforts. Tapos, magtulong-tulungan tayo at bilang bawat mamamayan, gawin natin yung parte natin, no? Para hindi talaga mabilaukan yung ating health system. So, doon sa topic ng session, ito yung mga numbers na pwede niyong tawagan, no? Kailangan ihanda natin 'tong mga numero na 'to. So, makikita niyo dito yung number ng aming Health Emergency Management Bureau hotline. So, pinapatakbo namin 'tong OPSE na 'to at the national level, 24/7 po ito. May nagdu-duty araw-araw. At kami po ay nakakonekta sa 17 regional offices at 71 DOH hospitals at iba pang partners. Tinutugunan po namin lahat, name it, we have it, ika nga. Hindi lang po COVID, kami rin po ay nagbabantay sa mga sakuna at gumagawa ng coordination para po mabigyang aksyon lahat ng mga magiging concern kapag nagkaroon ng emergency tsaka disaster. Kami po ay nakikipagtulungan sa ating One Hospital Command, no? Meron po kami mga protocol patungkol dito. Makikita nyo rin dito yung aming COVID hotline, no? May mga telemedicine partners tayo na tinap, no? Pwede nyo rin tawagan yan. At pinakahuli, yan yung i-discuss ni Doc Det, no? Yung OHCC, no? Pero ang dasal ko lang, sana hindi natin na wag tayong magkaroon ng rason na gamitin itong mga numero na to. Kaya, yun nga, talagang let's always remember about the minimum public health standard, no? Mask, hugas, iwas. Tsaka wag tayong magpadala sa mga maling impormasyon at yun nga, sana mali tayong ligtas, malusog. Yun, salamat sa pakikinig tsaka katanungan po kaya sasagutin ko. Salamat. Thank you very much po, Dr. Ronald, sharing with us a very detailed presentation po with regard to our preparation strategies. Severe case, severe in case in a number of cases. So for now po, let me introduce you naman to our OHCC Operations Manager.
Okay, so sana nakikita niyo yung slides ko, no? So, kung makikita niyo po dito, nakalagay po dito ay National Patient Navigation and Referral Center. So, we just inaugurated po as this name through the National One Hospital Command Center. So just a very, very brief background lang po, no? So bago nag-exist ang One Hospital Command Center. By Republic Act 11494, nakalagay po doon na in Section 7 na kailangan po natin ng National Referral System. And also stated there that even after the expiration of the Bayanihan to Recover as Act, One Act or the Republic Act 11494, the system will still exist. So bakit po ginawa to is para po magkaroon po ng access ang ating mga kababayan po to health services. So para malaman nila kung saan natin dadalhin yung mga pasyente at saan yung mga serbisyo na kailangan nila. Okay? And also yung sa Department of Health, nag-release din po tayo which is the 2020-0653, which is the establishment of One Hospital Command Center. So kasama dito ay ang pag-establish din po ng mga Regional One Hospital Command Center. As mentioned po ni Director Ron, aside from the mga EOCs ng Health Emergency Management Bureau, we are also po of sa at hindi I think Doc that is experiencing some technical problems. For the meantime, I think we can accommodate some questions na. Sige, we'll start with Red Mendoza. Red. Wait, baka okay na si Doc Bernadette? Wait lang, baka nagpupunta lang si Doc Bernadette. Okay naman si Doc Bernadette? Sige, Doc Bernadette. Sorry, nawala po yata ako. Sige. Share again my slide was. Sorry. On the milestones po ng ating One Hospital Command Center since 2020. So we started po at OHCC MMDA Metro Base. So kung imagine niyo po, it's a very small space po inside the Metro Base in Makati City. And then at around August 6, we transferred po in the MMDA Sports Center. So we inaugurated it. It's a basketball inside the MMDA complex. So nung around September and October last year, we started talking with the NCR cities to get the support po of getting or accepting the referrals coming from One Hospital Command Center. And then around September, October, November, we started coordinating with the regional OHCC para mag-establish na po sila ng kanya-kanyang mga offices. And then last December, we launched po yung OHCC module wherein we can see yung mga pending emergency department admission and yung mga emergency cases po natin inside each facility. Okay? So for this year,
So we had a set planning, and then we also established the orientation of the regional OHCC. So around February, we have talked with the to establish our own regional OH. Right now, what we're doing is to reorient them and to strengthen them and ask for their needs para makapag-provide din po sila ng same service dito sa One Hospital Command Center. So as you remember last March, April, and May, we had a surge. That's why we called for expansion of OHCC resources. So meaning, we expanded our human resource. We also expanded yung mga yung PABX natin, and also yung mga equipments and supplies po natin in the OHCC. That's why, because we need a bigger place, we are now transferred to our new home at PICC. Okay. As mentioned again, we are doing the reorientation for the regional OHCC. Again, one good thing ay may mga partners pa rin po tayo. One is the WHO. They gave us for the use of the coordinators and call takers po natin. And then last July 2021, we inaugurated po as the National Patient Navigation and Referral Center. And then also in July, end of June to July, we also started our telemedicine services. So this is in coordination with various DOH retained hospital from their Department of Emergency Medicine and Family Medicine. Okay, so these are some of the improvements, shall I say, ng One Hospital Command Center. So right now, we have we started at 4 people inside the command center, and we expanded at 18, and then nag-expand tayo ng 30. But right now, we have 5 medical officers, we have senior coordinators, and then other supervisors, 8 supervisors, and right now we have 60 na po na coordinators and 43 call takers that being given to us by MMDA support. And then for the data team, we already have 11. The ICT, of course, because we're making use po ng napakadaming mga equipments and technology. So meron na na-add na rin po tayo. And then, of course, nandyan pa rin po ang ating AFP, the military personnel, but all with medical background who are augmenting in our unit po. And then, of course, nandyan po yung mga Oplan Kalinga supervisors and coordinators who are handling po ang ating mga mild and asymptomatic cases. Okay. Aside from that, syempre kailangan din po nating mag-upgrade ng ating ICT equipments. So from 20 laptops, now we have 50, and then meron pa tayong additional na 50 na dadating. For the mobile phone, right now we have 58 na po na units, and then we're also expanding to 30 more na telephone lines. For the headsets, we have 106. Of course, kailangan po individualize or personalize po ang ating headsets. And then the rest po are the supplies or equipments that we need inside the command center. Printer. We also have a LED wall wherein we flash po yung mga dashboard natin. And then Smart TV for individual dashboards. And then we also have the biometrics. Okay, so these are the total number of cases. These are some of the example of the dashboard that you can see inside the command center. So we're monitoring po kung meron tayong increase or decrease on the number of cases and also the pending transactions. Kung ilan pa po yung hindi natin na-close. So just to emphasize, when we say pag naka-close na yung transaction, meaning to say tapos na po yung needs ng ating caller natin. So kunyari, kailangan po niya ng swabbing, it doesn't end na napaschedule natin siya with a swabbing team or laboratory. We make sure na pag on the day of the swab, kailangan po maswab siya. Or for a patient requiring po na or requesting for admission, sila naman po yung kailangan we make sure po na naka-admit na po yung pasyente before we close the event. And nakita na siya ng healthcare workers or ng doctor or nurse inside the facility. Okay? Other types po ng mga analysis or mga dashboard na nakikita rin natin
kung saan rin-refer yung mga pasyentes of request ng ating mga pasyente. Like, kailangan ba nila ng hospital admission or kailangan lang nila magpa-isolate or teleconsultation or other inquiries. Kung tatanong lang sila, what is COVID? Kaya may COVID ba ako? So, mga simple questions like that. And also, asking for us na i-schedule po sila sa mga OPD ng iba't ibang mga facilities. Okay? So, mostly, ito yung request natin for hospital admission, for mega quarantine facilities. So, these are the mild cases. And then for hotel isolation facility, ito naman yung mga asymptomatic cases or mga walang simptomas. Okay? So, ito po yung mga services na binibigay natin for inside one hospital command center. So, right now, naka-attach tayo or naka-network tayo with Malasakit Center. That's why pwede na natin sagutin yung mga inquiries on financial assistance. What we do is, fina-forward po natin yung request nila sa Malasakit Center. Of course, yung mga inquiries, yung mga returning Filipino isolation exemption, so we also facilitate that. And then, of course, yung mga medical repatriates, yung mga pinapabalik sa ating bansa, and then we coordinate with the proper facility. Aside from this, of course, same services that we still offer is data analysis on the HCUR or yung mga healthcare utilization rate natin across the country. And of course, meron tayong hotline, and then we coordinate not only in the hospital but